Good morning mga kapanyeros. Yan. Ngayong umaga, pupunta naman ulit tayo sa laot. So maglululoy na naman daw kami. Manguhuli kami ng bisugo. Mamimingwit. Yan. So, makakasama natin sa pagmimingwit siyempre, walang kakupas-kupas, si Master Kaloy. Yan. At saka si Jason. Yan. So samahan nyo kami mga kapanyeros. Manguhuli tayo ng bisugo ngayon. Kita-kita tayo sa laot mamaya. Tara! Yan mga kapanyeros, nandito na tayo sa ilog. Nire-ready na yung bangka. Gagawin na yan sila. Oh, ganda ng sikat ng araw. Morning na morning. Sarap dito. Sarap pala sa tabing ilog pag maaga. Yan sila dito, inayos na yung bangka. Ito na kami doon, kami sa uli sa malapit sa may Balaki. Bisugo daw uli namin. Tara, samahan nyo kami. Yan mga kapanyeros, nandito na kami sa spot. Dito daw kami manghuli ng mga bisugo. So ayun naman yung Balaki sa likod ko yun. Medyo malapit lang to sa Balaki. So dito, tatry namin makahuli dito. Ayan, ready na kami. Lausi. Umisikat na kasi yung araw. So ayan, tabay lang tayo. Sana makahuli kami. Samahan nyo kami mga kapanyeros. Ito na naman. Lulili na naman tayo. Tara! Yan mga kapanyeros, nakahuli na naman si Jason. Oh. Puro si Jason nakakahuli. Oh, ha? Ayun. Bisugo. Bisugo. Nakakatatlo na siya. Kami dito, wala pa. Parang si Jason lang yata ang pinagpapahala ngayon. Viewers ko muna silang dalawa. Mamaya, babawi kami ni Tito. Ayan o, naglululoy din ako. Ayan. May hawak din tayong na loy-loy. Sana makahuli kami ng marami-rami rito bisugo para sa ulit. Aga namin nagpunta eh. Hindi totoo yan. Tapos wala pa kami nahuhuli. Kaya pumunta, alas 7. Alas 7 kami nagpunta, sikat na araw. Mga kapanyeros, nakadali na naman si Jason oh. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Meron na naman mga Meron na kapanyero. Viewers ko na lang tatag yung dalawa. Magkakatabi lang yung namin. Yung liloy namin. Anong kanya lang kinakagat niya sa amin Tito, ayaw. Parang hindi yata maganda. Ayaw ng lasa yung pahit nila. Lagyan ko yata ng margarine para sumarap yung bahay kong hipon. Bahala ka sa buhay mo. May alak. May alak yung pahit nila eh. Ang tabay lang ulit tayo. Sana makahuli na kami dito. Mga kapanyeros oh, nakahuli na naman si Jason. Meron na naman mga kapanyero. Huli yata si Jason talaga. Oops. Nasaan? Ayun oh. Ayun. Oh, malaki. Anong isda yan? Bisugong buhangin. Bisugong buhangin yan. Yan. Ayos. So yun, nakakaapat na yata siya. Panis yung pain nila. Apat ba o 5? Uy, nakahuli si Tito Kaloy. Mabol. Oy. Mabol. Tingnan natin. Ano yan? Pas. Ano yan? Ano? Ang saya-saya ko. Ang saya-saya ko, Kuya Will. Ayun. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! It's a prank. Nakahuli ng bato-bato, ng pabigat. It's a prank. Tas, bilis-bilis inaangat eh, bato-bato pala nahuli. Ang saya-saya ko, Kuya Will. Ayan, ayan mga kapanyeros, nagkatotoo na yata. Agad, dalawa. Yun. Oh. Parang madawi na yata. Ayun. Oo. May ulis Tito Kaloy, meron din si Jason. Kala mo ikaw lang ha. Mas malaki tong akin. Ba't ako wala? Oh. Uy, laki ah! Ha? Oh, malaki yan oh. Lip. Lip.
Ayos oh, laki. Di pa. Ayos na, nanguhuli na sila. Ako ito, di pa. Ayos ko muna ipain ko. Para makahuli din ako. Inggit ako eh. Bahala ka sa buhay mo. Wait lang mga panyeros, stay pun muna kayo dyan. Manadali na naman si Tito Kaloy. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Mga panyeros oh. Malaki ba yan? Ayun. Musipahin ko. Bisugo. Ayos, mukhang makakarami kami dito sana. Para sulit. Ayun mga panyeros, may nahuli na naman si Jason. Ayun oh. Ano ba yan? Ano ba yan? Bisugo. Ano? Bisugong maliit. Pero malaki na rin yan. Good size na rin yan. Small. Baga, hinuhuli na din talaga dito yan. Mga ganyan. Tanga pre. Hindi niya sinubo yung pain. Saan? Dito siya nahuli. Bisugon tanga. Nahuli sa baba. Ah, siguro. Siguro nanonood lang yan. Gunggong! Ay mga panyeros, nahuli naman si Tito Kaloy. Ayan o, set up ko pa lang yung cellphone, may dumawi ulit. Ang laki! Hindi mo may set up yung cellphone na may Ang laki na naman. Ay, sana makahuli na rin ako, set up ko na. Ayan. Diba? Ano, may nahuli ko ulit? Meron ulit. Meron na naman nahuli si Jason. Mga kapanyeros. Bakit naman doon? Ayun o. Diba? Maliit lang. Pero okay rin o. Bisugo! Kagat pala, hindi ko lang mahuli. Yan. Ayos. Tulog na natin to. Nakatali ba yan? Hindi. Ano sa ibabaw lang? Hindi malalaglag yan. Huwag lang malakas alon. Meron, namumuti ah. Galing talaga ni Jason ah. Oh, laking bisugo. Bisugo. Laki. Oh, Oh. laking bisugo. Sarap na ito. Ipaksiw. Ipaksit. Ay mga kapanyero, sila Bayo Jay, galing sa laot. Dumating na sila, ayan. Ayun oh. Ayun, nakatore pa. Ano, sa sila Bayo William, sa Tito Edwin, ayan. Dito Ojing pala. Nahuli kayo? Marami? Ano nahuli nyo? Galunggong. Pagbilang kami, pwede bang bumili? Pwede bang bumili? Bawal. Sa bahay. Sa bahay. Mulutan. Hindi, ano, bibili kami pang uwi, pang benta. Iwala na kami dito. Sige, marami, nakailang kilo kayo? Kurang 3 banyera. 3 banyera. Ayos ah. Kami, puno na yung bangka namin eh. Puno na ng kabululan. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Ay, si JR ba yan? JR! Ano ba? Halika na! Sige, kita na tayo doon. Lay-lay muna kami. Ay! Yun, nakahuli pa oh! Uy! Yun! Nakahuli ka mga kapanyeros! Teka! Yan, nakahuli ka mga kapanyeros oh! Oh. Habang binibidyoan ko sila, nakahuli ko. May dumawi. Woo! Salamat naman, nakahuli na, hindi na tayo nasiro. Uy, laki oh! Uy! Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ayos! Nakahuli tayo. Lalapit tayo sa kanila. At hingi tayo ng bangus. Ay, bangus. Galunggong. Nakahuli tayo sa. Ayos na. Bibigyan daw tayo ng pangulam. Galunggong. Oh. Yan. Ito muna. Ito muna ha. Yan mga kapanyeros oh. Bibigyan daw nila tayo ng pangulam yan. Iba yung Jay oh. Yo, ano ba? Ano? Si Uncle. Kaya yung mga nakasama ko na naglilay na nakaraan. Ano yan? Ano yan? Ayun, galunggong. Bibigyan daw kami ng ano, pampulutan ba yan?
Pambunutan daw, pambunutan. Ayos. Lagyan mo doon sa ano, sa kaha. Lagay sa kaha, lagay sa kaha. Kaya. Ayan. Nadawi namin, kamo. Puno agad. Ang galunggong. Tatlong banyera. Oo, thank you. Marami ba yun? Marami na yun. Ano? Tatlo. Napatay niyo silang Clidwin, Kel? Hindi pa. Ano yung lambat din gamit niya? Oo, bayaw, lambat. Sige, mamaya na lang. Oo, sige. Ganyan bangka natin ko rin, oh. Yung to kalaki. Sige, bibili tayo ng ganyang bangka. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Parang ang dali lang ano. Pero pangarap namin ni Tito Kaloy magkaroon ng bangka para makakalaot din ka tayo. Kung kayo sasama kayo. Ikaw ang gagawin namin ano. Sige, Son. Ayun. Operator nyo. Operator. Yan. Son. Kita-kita lang tayo na mamaya. 10 banyera palagi pagka uwi. Ihanda nyo na yung Ginsi 2. Ayos. Nakagalunggong pa tayo. Ay. Sabihin namin sa bahay, napadawi namin yung galunggong. Nakapadawi kaming galunggong. Sabihin na. Ha? Wala pa. Sabihin nila, gunggong. Gunggong! Yes, mga banyeros. Back to ano tayo daw eh. Back to Padawi. Mamaya na lang. Nakapadawi na naman tayo mga banyeros oh. Oh. Ha? Ano kaya to? Bagong? Tagal naman. Yun. Yun oh. Bisugo again. Ayos. Nakakadawi na. Ayos. Hindi, bumubuelo lang si Jason sa si Tito Kaloy. Mamaya, makakadawi na rin niya. Ay, parang ganun din sa baba. Ay, hindi. Hello. Nahahuli sa dila. Yan oh. Ayos, nakakabanyera sa bisugo. Sarap ipaksiw nito. Ayan oh. Fresh na fresh. Yun. Ano, meron pa ulit. Ayos. Yun mga panyeros. Nakapadawi na naman tayo. Ito, pangatlo na. Ayos. Up, up. Ano yan, ano yan, ano yan. Pating. Gunggong! Isugo siguro to. Maliit lang. Pero, ay, lip-lip ba? Hindi, yun. Bisugong buhangin. Ayun, oh. Medium size. Ayos. Oh. Nakakatatlo na ako. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ayos na to. Dagdagan pa natin. Ayos na yan, pero dagdagan pa natin. Ayos na yung size. Alright. Uy. Tamis. Oh. Sarap nito. Saan ah? Madulas. Tito, maingit ka tito. Hulog na uli natin. Sana may dumawi ulit. Yan mga panyeros, napadawi ulit tayo. Mukhang dumadawi na. Ito. Tayo. Wala siyang madawi. Sa akin dumadawi, lilipat daw kami. Ayun o. Uy, bisugo na naman. Ayun. Tawag pa padawi. Naglihap. Biglang nagkaya lumipas si dito. Kung kailan nakakahuli ko. Ayun o. Ayos. Uy, dito na huli oh. Labas. Labas na huli.
Magic. Saktis nginahuli mga kapanyeros. Siguro pa dyan, automatic sa taga. Uy, meron ba yan? Meron ba yan? Kumuha ko pa. Aba, nakadali na si Jason. Naka-ready ba yan? Oo, nakaready yan. Pakita mo. Ano yan? Uy, meron nga. Malaki. Ako pa. Malaki. Laki ah. Uy, laki oh. Pag si Jason ang humuli. Mga kapanyeros, ang laki na nahuli ni Jason oh. Ang laki. Naging malaki. Ang laki bisugo niyan. Ayos. Yan ang big size. Yung mga ganong kalalaki, mga kapanyeros, yung ganon talaga kalaki yung bisugo. Yun yung Mas malaki pa dyan, ha? ano ng big size na bisugo. Pero may mas malaki pa raw doon. Kaya lang, big size na yan. Okay na yan. Super extra large. Eh mga kapanyeros, minahuli si Uncle Kaloy oh. Op, ano yan? Bisugo. Pakita mo. Bisugo. Ayun. Ayos. Oh. Yan sila Baya William. Galing sa Laos. Saka si Uncle Edwin. Kaya nahuli nyo? Masaya. Mukhang hindi Uy. sugi, ah. Teka. May nahuli yata ako. Saan? Angat mo nga. Yun. Hindi ka magat sa dawi ko. Sa pamingwit. Kung kakapusit. Ha? Mag-iwan ako ng pulutan. Sige, mag-iwa ka na doon. Eh mga kapanyeros, yung kumagat, dumawi sa may bingwit ko kanina, mabakausap ko sila. Ayan, Sige. ayan sila. Saan nahuli nyo? Marami? Sabi ko, wala namang matitira na naman. Nakarami kayo? Sa baka dito, makita mo. Eh, teka, nakatali. Ayan, lalapit tayo sa bangka nila mga kapanyeros. Tingnan natin ang kanilang nahuli. Ay, nakakalima na ako nahuli oh. 5 piraso pa lang. Kailan ka dumating? Kapon ba? Kahapon. Uwi na ata kayo, ha? Kapon na naman. Mamayang gabi, uwi na ako. Sulit ang bakasyon. Dapat kasi mga 1 week eh, no? Ha? Ano yan, kinilaw? Paano inaantok kayo pag ano? Nagdadrive? Pag walang inangat-ngat? Ayan, si Uncle Edwin, pagkuha, sasama tayo dyan magkulita. Magaling magkulita daw yan eh. Para makita naman natin yung ilalim ng dagat. Ayan Oh, na. ito na kami, galing kami sa 100 Island. Aling sa 100 Island. Hindi totoo yan. Ayan, dami pa oh. Galing sa laot yan mga yan, mga bangka. Bola lang yan. Angat mo nga yung nahuli mo ba yaw? Ano ako pumunta dyan? Layo. Baka malaglag ako. Teka. Lumipat tayo sa bangka nila. Titingnan natin yung huli nila. Hoop. Ano ba mga nahuli nyo dyan? Eto, ano ito? Isdang. Uy. May kinilaw pa sila dito. Kilo sila ng isda. Ayan, mga huli oh. Mga pusit. Ito, natawag dito. Isdang aswang daw yan. Delikado pala yan, aswang. Yun, may papusit pa, may pusit. Ang huli nila, mga pusit. So, namusit pala sila. Ayun oh. Pusit, hindi natin makita. Siyempre, may itim yung tinta niyan eh. Pero mga pusit yan. Tapos ito, ano naman to? Oh, mga galunggong naman. Ayos ah. Dami rin ah. Yan, sa laot sila galing. Si Tito, saka si Boy William. Dumadagsa ang biyaya. Kanina, nabagsakan na rin kami ng galunggong eh. Ngayon, may galunggong na naman tayo, saka pusit. Pampulutan ba yan, Tito? Oo. Pwede, makashot muna bago mo eh, no? Sa susunod, sasama na talaga ako sa laot. Kailangan mga 1 week ako rito. Ayun. Salamat sa biyaya. Back to the home base na tayo mga kapanyeros. Didiretso na sila sa buyer. Dadali na nila. At kami mamaya uwi din. Ayun. Tulog. Ako. Dito Edwin niya, sasamahan natin niya pag nagkulita siya. Mga kapanyeros, alis na sila. Didiretso na sila sa buyer. Kami maglululi kami. May dumawi ba kanina nang wala ka?
Yun, yun. Oh, ran. Ayan, nakadali na naman si dito. Ano kaya yan? Baka bato-bato na naman yan, ah. Kabado na ako sa'yo. Okay, ingat. Oh, meron nga. Oh. Nice catch. O, si Jason, meron din daw. Parang madaho yata dito. Meron din daw si Jason. Tingnan natin. Nasaan? Yun! Bisugo! O na medyo nakakarami na tayo ng bisugo. Sana madagdagan pa. Tara, mag-reset rin ulit ako ng ano. Kinid ko si Jason kanina dahil nga lumipat ako sa bangka. Set up ulit mga panyeros. Ayun yung balaki, oh. Sa harap kami ng balaki. Sumuli natin. Oh, ganda, di ba? Set up mo na, oh. Set up mo na, oh. Libre lang.